Una ako kay Kogyaman, iti MMSU, kadito intenda na suporta kada tayo. Dito naduma-dumang tulong da in collaboration iti advancement iti SMS, MS, Small and Medium Entrepreneurs. Sorry, iyan ko lang short-shortcuted. Just to give you a lesson ako, I was also and still a small and medium entrepreneur. It always starts with an idea. The aming venture capital negosyo. Then, planning, review, feedback, then kita yung market available. That's the first step ako. No mo yung adami produkto, dito smart cooking oil, posible diyo mo di dyan, di ba? Aming household ada. It started with a question. Mumatot presyo iti gin, iti panawin na, way back 2005. Iti gin yung idea ko is 950 lang per bottle. Tatan, gumato iti 1250 iti gin. My question was, ikaw na di ahente, lakwa ka ti gin. Apay lakwa na ti gin, napik sa gin. Aming Ilocano, nito ti gin, halos 1 bottle per minute, kuna na kanya. Are you sure? Kuna. Aman sir, manipod Ilocosor, ay norte, sur, abra. So, paano ti bote ti gin, para kikuha na. Third question, manteka. Niya. Manteka, irebak dat manteka, sarenda, soy, suka, bugoong, kay patis, kuna na kanya. So, natagtak yung market na. Quick cooking oil, kuna na kanya. Siyempre, ni suka, manumay lang may inom mga sukat may salita, manumay may gusto may sa litro. Same patis, bugoong, ken toyo, binijay. So, kuna, I started asking questions. Di ba finally, nag-repack di Manteca. So it started to 2 cases, 3 cases a day, di malakot, that's only 90 bottles. Then, dito ibaga ni Sir Virgilio Tatay, you should put a brand. Kasi ito Manteca eh. Di ba? Papadala namin ng toothpaste ako. Naglagay ka niyo Colgate, Pepsodent, Close Up, toothpaste ka namin. Yung mga we prefer Colgate. Di ba? Apay, sa balik ngipin di mesa, papadating na namin ngipin, pulang na namin. That question is the marketing. Okay? So, I place a brand. Kasi di Manteca. Kasi Manteca amin. So, smart. Apay, smart. Quality-wise, price-wise, price point, eksakto lang. Ano nilang inahan nila laka, price point, ipangawag ko. So in-launch ko iti Smart ID way back 2005. Then, we reach, imagine, 90 bottles a day na malakot, in Ghana, 600,000 bottles every month. Imagine the brand. I know where to place. Placement, ipawag ko. Nag-revenue marketing graduate na kami. So, placement. I know where to place my products. Ako masarap ni supermarket. Kasi wala ni Minola, ni Golden Fiesta, etc. Yung kita ang pyramid, iti business category, iti supermarket, hingga natata, 100 na lang. Nagraman SM, 100 lang abot supermarket, the groceries, 200. Public market, 1,000. Sari-sari stores, 5,000. So, na yung kabilang yung produkto, sari-sari store. So, nung na po, sari-sari store, papangalan na pagdalangan, di grocery, yan natuman yung produkto ko. Kung naman ni grocery, naman yung supermarket. So, I was able to place. So, imagine that ako, di panag-evolve. So, definitely susunod kayo may issue na kayo ako. Definitely one of the directions, the city government, kanay lumagbaga, yan kong Bjorn, thank you. Dating yung swap na ordinance, ipon ordinance ako. So, the question again, yung may iti US Army at drill in November. Definitely just curiosity ka ako kunada, iparit di kapitan nga drill iti US nga blind pa di baybay. Apay, kuna ni soldado. Is there a scientific explanation? Iparit mo live fire kami, kuna naging kapitan. Yes, after the 9th day after the first full moon of November, rumor iipon, kuna na. Diyan pamati, before apo iipon. So, nagkaroon kang idea, nagkaroon kang ordinance feature, kunami. So, naraming at ordinance ako, with itulong din ko, 13 sanggun yan, natiipon, doon ko iti pumayan tayo, kasi ipon, ang nalang pumayan tayo, tortaen, sinigangen,
sigang, ugo, hindi lang. Ano preserve. So, nakagamit to, iti city government in cooperation with MMSU, because ano nga ti-ipon, makanti worldwide. So, naadal na dapat Spanish sardines nga ipon, baka di mo apo. Imo na kilokusog. So, nakatadugaya, mabaling o bright na ti-ipon. May imagine nyo ako, iti may isang manganak di gabo kumitat 2 milyon. Panag-iipon lang. Ato umay, kapot Hawaii. I-freezer na aming ipon, ipanag Hawaii. Milyonaryo, ipon lang. So, dilising anak, it's just a matter of innovation, thinking out of the box. Kaya, dapat dream big tayo ako. So, kung na ako president at tayo, richer than Elon Musk. So, ni Elon Musk ako, so kababang na ng tao iti rabaw ti daga. Wala nga ka, ingana ti apo ko dito, o ingana ti tumeng kada upo. Paknang ko lang tahan na muswartan na din na tao. So, di kita sawin na ako, it's just a matter of innovation. Ato, iti potential market or products na mabalintay yung ilako is just a matter of patenting ako na branding, i-register mo ti BFAD, IPO, Akademisan, Bureau of FDA. Tapos may lako yung apo. Okay? Kasi dapat i-venture ka manin nga last year lang ako sorry, basta usapang negosyo ako at functioning leader ko. Dapat ordinance kay apo nga the 13 sabon niyan ada cultural tangible heritage. So, ano di jay? Di produkto tayo apo nga bagi tayo nga tagalawag, awan identity tayo. Kita nyo damagin niya apo presta, kaya kita produkto tayo, awan na guli, di ba? Amo yung ba nga empanada bagit lawag dati? Yung imuna ni Batak, nga yung narapitan at ordinansa, bagi nila ito. Okay? Ilong ganisa. Bagi nila ilong ganisa ako. Kaya imuna iti Batak Bigan. So kung nakadali ito, protektaran yung digili bagi tayo lang. Pinakbet, etc. Highball, bakit natawa ako, paksimin highball, bagi tayo. Lusay, bagi tayo pa. So pinarami na tayo yung ordinansa na digili bagi tayo. Tapos ada identity tayo. So, di siya apo. So dito paboraan nga dapat yung cultural tangible heritage tayo, bagi tayo lang. So, next time, dato the one product per cluster in the barangay, at least amo yung tulad damagin na anong produkto yun. Ano nila ko yun, kita nyo ako at awang may ibagatay, di ba? At peso, di ba, titamagin na ako presidente, awang may ibagatay yun. So, panunutin yung to ako, dapat ada identity tayo, mabukod tayo. Okay? So, dito ako, thank you again to MMSU, improving the quality of lives in coordination with in collaboration with the city government. Ako, basta small and medium entrepreneurs, tulungan iti city government under this administration. Buti ka lang ako, CSWD, thank you so much, Taduling Innovation Staff. Tapos na kayo amin ako kahit rumungkaw ibiyag na. Teko namin, karbengan tayo amin tumasenso. Okay? Hal lang selected. Small, medium entrepreneurs, karbengan tayo amin apot equality of life. Again, good morning and thank you so much.